Ayan guys, meron po tayo ditong keyboard na hindi gumagana. Ito po siya. Ang reason po niya is not functioning. Ayan po, nilaw lang yung gilid. Try po natin siya ito. Ayan na, K620 na single mode. So ito po yung tornilyo, red switch po siya. Malamang yung connection ko sa board. Ito po yung dahilan yan malamang. Tukulit natin guys. Parang cable. Yung cable. Ayan po, ito po yung problema. Kailangan siyang i-hot air. Ayan po, i-hot air lang po. Ito po yung problema niya. Ayan po.
kailangan po siyang ayan po yung mga connection niya, kailangan niyang cold shoulder, wala pong contact yung iba, kailangan niya hot air. So guys, muna tayo sa hot air. Ito yung ating hot air. Tayo dito. Yun guys, try po natin kung ano ba yung ginawa natin. Init pa siya. Ayan pa, okay na siya. Good na po siya. Ayan guys, good na po siya. Hinot air lang.